Hi guys, good morning. Kahapon nga pala tong vlog na to at ngayon ko lang siya na-edit dahil talagang napakapagod ko nung matapos ako dito. Tignan nyo naman kasi nangyari dito sa cabinet ni Sabrina. Kay Sabrina, kay Kala Chanel yan. Tapos ito pa yung isang cabinet ng mga bata. Talagang Jurassic World na napakagulo na. Kaya ito nag-decide na nga ako na maagayos na. Kasi yung nakita yung nakalondry basket, malinis yung kakalaba. Kaya yan, wala na nga akong paglalagyan. Kaya I decided na nga natanggalin na yung mga hindi na nagagamit. At naman mapakinabangan ng ibang mga nangangailangan. Tulad nitong mga kumot dito sa ilalim at mga sleeping bag ng bata, eh, hindi na nga ito nagagamit eh, hindi ko nga maalis-alis baka nga bigla akong mabuntis at nangangarap pa nga ng baby boy si Daddy kaya ngayon nga talagang nagdecide na ako na tanggalin na nga ito. Tingnan nyo nga, isa o dalawang beses ko lang yan nagamit at bagong bago pa nga. Kumuha nga ako ng mga rubbish bin bag dito ko nga ilalagay dahil ito lang yung aking plastic dito. Tapos lalagyan lang natin ng note kung ano yung nakalagay doon. Una ko nga pinlastic, yung mga malalakit, yun nga isang rubbish bin na agad. At ito sinunod ko yung mga maninipis. Ito talaga sa New Zealand, ay eh. babilis ka nga lang makapamili ng mga damit at minsan may mga nagbibigay. At yan na nga, susundun na ko na naman itong pangalawang layer. Hindi ko na nga talaga alam anong uunahin ko dito. Alam nyo guys, mga nakaraan, kapag tinatry ko talagang ayusin to, nakikita ko pa lang eh, sumasakit na talaga yung ulo ko. Ending dahil lalo na sa tatlong bata kapag nag school sila. Ang ending kapag naglaba, isasalaksak na naman kaya naging ganyan na patong-patong na. Ang pangit naman kasintignan dahil ngayon nasa loob, hindi na nga nagagamit at, at ang isa pa, eh si Sabrina kasi lumaki na at yung ibang mga damit dito eh maliliit na sa kanya. Kaya nga kahapon dahil okay-okay na rin naman yung pakiramdam ko dahil gawa ng mga nakaraang araw, nagkasakit kasi ako, nagka-UTI eh, kaya... At nakaupo lang talaga ako at nagpahinga. Kaya nga ito, maghapon talaga guys, eh naglinis talaga ako dito sa taas dahil nga sa baba kami natutulog kaya parang naging stock room na lang to or walking closet. Nagstart start nga ako dyan ng 9.30 ata yun pagka-drop namin kay Chanel sa school. Tapos yan, natapos ako ng alasais ng gabi. Talagang legit guys. Dahil nga humihintuhintu ako kapag umiyak nga Sabrina, bumababa ako tapos pinakain ko sila ng tangalian tapos pinaliguan at pinatulog. Tapos naman, nung isinundo ko nga sa school si Chanel, nung napakain at napaliguan ko, siya napatulog. Eh. Doon na naman ako nag-start dito, mga 3.30 siguro yun. Kaya ngayon, alas 6 na talaga akong natapos. Ito pa naman din, yung pinakaayaw kong trabaho sa bahay, yung mag-aayos ng ganto at magtutupit. Talaga naman, lalo na liit-liit yung mga damit. Parang yung utak ko na didrain, ang sakit-sakit na ng ulo ko. Ito, ng ano, ito yung nakuha natin, isang bag na naman, ay may pamamigay. Ayan, binaba ko ulit yung pangalawang layer, guys. Ayan, magtatanggal na naman tayo dyan. Layer by layer nga yung ginawa ko. Tapos tinatanggal ko na yung mga maliliit. At wala na, hindi na nga ng mga bata para mapakinabangan ng iba. Ayan talaga, mahirap mag let go ng mga bagay-bagay. Lalo na yung mga damit ng mga anak natin. Pero kailangan natin tanggalin nga. At yung mga hindi nagagamit sa bahay dahil isang nakakasikip na nga lang. Lalo na eh, weekly naman tayo naglalaba. Minsan twice a week pa nga. Kaya minsan yung mga kakalabay, yung din naman yung susuotin ulit. Kaya pinagpipili ko din itong mga short na to. At maliit na nga yan kay Sabrina Hindi na nga yan kakasya. Kaya yun, pinagtatanggal ko din. Tiyunti na nga umaaliwalas yung itsura dito. At yung nga uh, kay Sabrina. Natapos ko na nga. Yan na naman. Yung natanggal ko nga dun sa kanyang mga short. At mga ibang mga t-shirt t-shirt. Talagang tinanggal ko na guys. Pikit matang tatanggalin na natin. Dahil nga. Ayoko na rin naman magbuntis. Tama na itong ating Tres Marias. Dahil hindi naman talaga biro. Ang pag-aalaga ng bata dito sa New Zealand. Talagang limang bagang natanggal ko dito sa amin maraming mga damitan. Na iba, napakarami. Dati talaga, hindi ko matanggal-tanggal dahil nangihinayang ako. Pero ngayon, ay nako, nag-decide na talaga akong tanggalin to dahil nga nakabasura lang dito sa cabinet. 12 na nga to at huminto nga muna ako dahil yung mga bata, hindi pa nga na nanghalian na tatlong bag, apat na bag na ngayon nating natanggal. Kababa ko nga, pinakain ko sila, di ko na napakita sa video. Tapos ito, pinaliguan. After naman noon, eh, nagsayang na rin ako at nagluto ng adobo mamayang pag-uwi ni Mister eh, meron na nga kaming mauulan. dahil itong araw talagang to nilaan ko nga sa pagtutupi nga pinatulog ko nga muna yung mga bata at makapaglinis nga muna sa kusina at nung magising sila sinundo nga namin si Chanel uwi nga namin pinakain at pinaliguan ko si Chanel tapos pinatulog din ah, makatulog siya sabi ko nga kaya ti Sydney si mami para tapusin yung gawain sa taas kaya sabi ko bantayan niya yung kapatid niya ito nga unang layer mga dress nga ni Sabrina yan dahil nga lumuwang na yung cabinet nga nililipat nga natin don para nga lumuwang yung mga dresses ng dalawa Kainyo Ako dito, namimili din ako dahil tinatanggal ko din yung mga maliit na dress ni Sabrina hindi na nga niya so, nag nagproceed na rin ako sa mga uh, susunod na drawer na mga dresses nila Ate Sydney si inaayos ko lang pinipili ko yung mga sleeveless at long sleeve para naman kapag umuulan o malamig gaya eh. alam ko na yung kukunin ko at di na nga magugulo yung iba pa. Sa lalo nang nagugulo to lalo na nga yung si Chanel marunong na kumuwang kumuha magisa minsan kukunin niya hagutin niya yun gulugulo na. Umakit si Ate Sydney dito at umiiyak daw si Chanel at tumai siya kaya yun hinugasan ko nga tapos kung ako na sa toilet si Chanel eh umakyat na nga ako dito at nagpalit muna akong damit dahil nga sobrang init today at sobrang pawis na pawis na nga yung aking likod itong aking nasuot na damit eh, uh, napakaliit pa man din papit napit sa katawan ko yan talaga nagdire-diretso na talaga ako sa paglilinis talagang nilaan ko na tong araw na to para dito papakamot na nga lang ako sa ulo hindi na nga hindi ko na nga alam anong gagawin ko dito inihingal eh. na ako tapos ang dami pa nga mga alikabok pa diba, napakaganda na tapos ko na rin tong anim na drawer na mga dresses nila ati Sydney tapos tignan nyo naman at napakaganda nang tingnan, dahil nga hindi na nakalabas yung mga damit at maganda na siyang isara yung mga nakuha ko nga maliliit na dresses eh, nilalagay ko ko na naman sa isang rubbish bin eh, para nga may pakinabangan nga ng iba, para hindi kalat-kalat dito, para kapag tinanggal ko yung kasunod nating liligpitin na cabinet eh maluwa. Kuha nga muna pala ako ng vacuum sa baba, para i-vacuum yung mga alikabok dahil nga may mga alikabok na dito sa kwarto. Ang talaga, kapag ganito eh talagang paglaanan mo ng isang araw dahil kung hindi mo paglalaanan, eh naku po, magiging bodega na. Guys, hindi ko alam paano ko kasi mga natin na dati dahil sa sobrang busy sa mga bata pagkalaba, nagay sa buslo, tapos sinasalaksak ko na ganyan, kaya nagkaganyan. Kaya ngayon, samahan niyo ako. then nga, unti-unti ko na nga, pinaglalabas itong sa ng layer, yung mga t-shirt, tapos yan, pinili-pili ko nga din yung mga maliliit na para kay Sabrina na. Sumunod ko namang hinalungkate yung pinakababa, yung mga jacket doon, inayos ko nga. Ito naman, pagkatapos ko doon, nasa na yung mga nandito naman, yung mga uh, pantulog nila, at saka yung mga terno-terno. Pinagpares-pares ko nga para kapag kumuha nga ako isang hilaan na lang hindi na nga ako mababalyo sa kakahanap ng kapares. Kasunod naman to, ito namang mga pans ang aking inayos. Ayan na, natapos na tayo dito sa tatlong layer 1, 2, 3. Dito na tayo sa short at pang lima. Parang feeling ko hindi ako natatapos. Sko, dami guys. Kaya lesson learned, huwag laging bumibili. <sighs> minsan kapag mapapalabas kami ya kapag mayroong nakasale eh, talagang napapabili ako lalo na pagdating sa mga anak ko kaya ngayon talaga eh ngayon 2024 hindi na nga talaga ako mamimili ng damit sa mga bata tama na nga to dahil nakakabaliw nga sa pagtutupit ang sakit pa nga sa ulo pag lumaki na nga lang sila hindi na talaga nila kasya yung mga damit nila tsaka na lang namin sila bibilhan pero ngayon nakasya pa naman nila at meron pa silang nasusot eh, hindi na nga muna kami na mabibili. minsan kasi yung mga kaibigan at mga ka namin binibigyan din kasi sila lalo na birthday o yung may iba, yung mga pinagliitan ng mga damit nila. Kaya nga lalong dumarami yung damit ng mga anak ko. Maraming salamat po sa inyo. Ito na nga yung mga bata na boring na nga sa kakapanood ng TV sa baba. eto nga, tumakinakyatan na nga ako dito. Na, sabi ko, umakyat nga sila dito. Mas mainam na kaysa nandun sila. Hindi ko sila nakikita. Ito pa talaga yung isang nagpapahirap. Eh, tatlo yung anak mo. Tapos may ginagawa ka nga. Eh, ginugulo nga nila at nakikialam nga sila dito sa aking gawain. At tapos si Sabrina, napakakulit pa, takyat baba siya doon sa akin, kaya ginawa ko, nilak ko nga yung pinto. Minamadali ko na nga matapos dito dahil nga yung mga bata, eh, yan nga, ang gugulo na nga nila. Ito namang asa ko kung kailan ako may ginagawa, doon pa siya matagal umuwi dahil mayroon daw pinaras at pinagawa yung manager sa kanya. So nga yung last kong gagawin, eh, yun nga yung wardrobe ni daddy, nung matapos ko antupiin yung mga t-shirt at damit niya doon, eh, bumaba na nga kami. Baba ko nga, pinakain ko na ng kanin at adobo yung mga bata dahil nagugutom na daw. At maya maya lang dumating na rin yung asawa ko at nagprepare na rin ako ng makakain namin dalawa dahil gutom na rin ako. Katapos nga namin mag-dinner, hindi ko na nabidyohan at nagugas pa ako ng plato, naglinis sa kusina. Yung mga bata naman, nag-request na lumabas dahil naboboring daw sila dito sa loob. Kaya yung pinalabas ko, yun know, naman si Bunso, umiiyak at gusto ngaring rin lumabas. Kaya so ang kulit kasi niya, pumupunta siya sa kalsada, lalo na itong namin, wala kasing bakod. Kaya naawa din kami, kaya lumabas na lang kami dalawa ni daddy at doon na lang kami nagkapi sa labas. Ito na nga lang at meron kami mga kapitbahay na Pilipino at yung isa namin kapitbahay, meron din dalawang maliit na anak, kaya may meron sila mga kalaro. Pagkatid ko nga siya, nilang paso at pinunasan ko nga yung kwarto namin sa taas dahil maalikabok na nga. At tara, samahan nyo naman ako, pakikita ko nga yung mga inayos nga nating cabinet kahapon. No? Diba napakaganda na nga ng cabinet ni Sabrina dahil nga nasasara na nga ng maayos. At itong cabinet ni Sabrina, babalikan ko pa nga yan dahil nga yung organize ko yan, yung mga dress at mga t-shirt dahil nga kahapon sobrang pagod ko na talaga. Ito naman pala yung anim na drawer ng puro dress ng mga bata at yung sa pay na kailalim, costume. At ito naman yung malaking cabinet kung nakasaan nakalagay yung mga t-shirt, pantalon, mga uniform nila sa school. Ito naman pala yung aking damitan t-shirt at mga pa. kay daddy o Bye-bye.